So yun, tapos na tayo dito. Picture lang tayo dito. Okay. Tapos tayo dito. Baba na. Alright, picture muna tayo dito syempre. Let's go. Sulit. Kala ko dito na yung sikat na photo op. Yung Titan Cave. Sarap. Grabing curve. Ratsa. Photo op muna tayo dito. Safe ba? Safe. Mang klase yung kanina, overtake sa kurbada. Ayun yung ano, isang pagkakamali nating mga rider. Kasi alam mong kurbada, bakit ko overtake? Pwede pa tayo mag photo op doon.
Hey! Puro photo pa. Dito pa sana eh, oh. Ganda dito eh. Delikado magbangking-bangking dito, oh. Sarap ng downhill. Oops, slow down. Basa. Ito na yung Uy. Nakapag-photo op din dito sa Titan Cave. Hindi naman sa talaga kuweba. Ano siya? Parang ungib, kuweba, ungib. Pares lang ito yun. Whatever. Wow, sarap ng tubig, oh. Ano yan, oh? Bukal. Oh, ganda na ng view dito. Yung mga masarap puntahan eh, kahit medyo delikado. Hindi na medyo delikado talaga, ulit-ulit na. Pinapahanap pala ako ng bunga ng papayang hinog. Napunta ako dito sa Marilake. Ayip. Kambyo lang, kambyo. Pero delikado. Sarap ng ano dito. Itong masarap na balikan ride, no? Uhuy! Oh, masakit na sa ulo tong helmet ko, guys. Parang may tumatamang matigas na bagay. O, yung foam neto, black foam kasi ito eh. Black styro. Martesam. Alright. Andar lang. Palobat na yung GoPro ko, guys. Meron pa naman ako available ng battery. Dalawa pa yata ito, guys. Pero tingin ko dito ko na sa buso-buso tatapusin yung video na to. So yun, guys, salamat sa pagsama sa akin sa solo ride na ito. Solo ride pero hindi drawing. Mahirap pag marami kang kausap kasi madalas drawing. Mas maganda ikaw talaga mismo. Sige lang, go agad. So that's it for today, guys. Ride safe sa lahat. Sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe to my channel at click the notification bell para ma-notify kayo sa lahat ng video na i-upload ko. Gala man yan, tutorial man yan, sharing. So salamat sa pagsuporta at please support local vlogger, mga pamoto vlogger man yan o kahit ano pang binablog. Support, guys. Maraming salamat at ride safe sa lahat. Peace sa inyo.